Sa naman yan sa may Dagupan, Pangasinan. Dito tayo sa may malapit sa SL. Dito tayo bumawa yan. Salamat sa naman. Lingayen Cooperative doon sa may bus company nila kasi yan, nakalibre tayo ng libre tayo ng ano daw? Nakalibre tayo ng yan, pamasahe, no? Doon sa may sato kay sa may kay Boss Judy, yung driver ng Lingayen LDTC, yung Lingayen Dagupan Transport Cooperative. Libreng sakay man yan, hatid ng gobyerno man niya yan sa LTFRB. Salamat din sa LTFRB sa libreng sakay. So yan, salamat kay Boss Judy, the driver doon. Nasa sa kanya sa libreng sakay man yan. Libreng sakay ng Lingayen Dagupan Transport. Salamat din sa LTFRB sa libreng sakay na hatid nila. Okay man yan, transport man. God bless everyone. More power. Keep safe sa nasa buting kalagayan. And bye-bye!